Yung drawing ko, pinaka-drawing. Ayan. Yung cups, yung gusto mo. Tapos, pwede ko dito. Malapit sa pagdalaw sa ating
Saan ulit?
ano ba? Wala yata yung sa tayo bagay. Ah, dito pala ba sa baba ko, Judy? Sa baba. Ilagay ko sa live. Paano nila lang yun? Charge ka sa mag-ala ko po kasi kapag gising.
Bisa. I-try ko nga dito sa isa. Bukas, tsaka tayo ulit sila.
ginagawa niya ha. Mukhang gusto niya.